Hello mga kaboom, kumusta? Ako to si JFG at today ngayong araw tuturuan ko kayo kung paano kayo pwedeng makatipid ng mobile data MB ninyo sa cellphone ninyo nang wala kayong dina-download na kahit anong application. So actually mga kaboom, may tinatawag tayo na background data. So saan ba natin makikita yung background data? So for example, open natin tong Facebook, okay? Hold lang natin, click natin tong app info. Tapos pag pinindot natin tong data usage, okay? Makikita nyo pag binaba natin, meron tayong foreground which is 521.6 MB. Tapos meron tayong background na 19.8 MB. Ibig sabihin ng foreground, ito yung habang ginagamit natin yung Facebook, gamit yung mobile data natin. So ito, normal lang to na nababawas. Pero itong background, yung 19.8 MB, ang ibig sabihin nito, kahit hindi natin ginagamit yung Facebook, kahit na naka-close yung Facebook, kahit na hindi natin ginagamit yung phone natin, is nababawasan siya ng 19.8 MB. Try pa natin mag-open ng isang application. For example, try natin tong Google Chrome. So pag in-open natin yung Google Chrome, may kita nyo, may foreground data siya na 240 MB. Tapos may background data siya na 191.6 MB. So ibiruin mo yun, wala naman tayong ginawa sa phone natin, hindi natin ginagalaw yung phone natin, pero sa background, gumagamit siya ng 191.6 MB, which is sobrang laking bagay nun para sa atin. Ngayon, anong gagawin natin para makatipid tayo ng mobile data? For example, sa akin mga kaboom, tinotal ko lahat ng background data usage ng mga social media applications ko, hindi pa kasama yung games. Yung mga social media apps lang, tapos umabot siya ng 283.5 MB. Sobrang laki nun mga kaboom ko. Iisipin mo isang linggo, isang buwan, malaki pa rin yun. So sana nagamit na lang natin siya kesa naman 'di ba nawala lang. So ito yung gagawin nating solusyon. So for example, hindi naman kayo madalas na nagfe-Facebook or wala naman kayo masyadong ka-chat, wala naman kayong importante na inaantay na chat, inaantay na text, inaantay na group chat, etc. Pwede ninyong i-turn off yung background data ng Facebook at Messenger ninyo. Pero for example, kailangan ninyo na makita yung mga update from friends mo, kailangan mo makita yung mga chat nila agad-agad, I suggest wag mo tong gagawin. So ang gagawin mo lang, open nyo yung Facebook, okay? Ulitin natin. Hold nyo yung Facebook, okay? Gagawin nyo lahat to sa kada application. Pindutin nyo yung app info. Hanapin nyo yung data usage or data lang, or minsan sa ibang phone na nakalagay na is background data. Tapos hanapin nyo yung option para ma-turn off natin siya. Okay, so makikita nyo, restricting background network access for this app might make it impossible for the app to work normally. Receive messages, download content, etc. Tapos restrict it anyway. Ngayon, ito yung sinasabi ko kanina na pag wala naman kayong importante na inaantay, pwede nyo i-turn off. Pero pag may importante naman kayo na inaantay, kailangan naka-turn on yan. Ngayon, ang ginawa ko kasi sa akin, yung Facebook, okay, tapos yung Messenger, hindi ko tinurn off yung background data. Pero yung TikTok, Instagram, YouTube, Spotify, Discord, at yung ibang application dito, ang ginawa ko, tinurn off ko yung background data, including na yung Google Chrome. Kasi yung Google Chrome, isa yun sa pinakamalaki na gumamit ng background data. Tapos, sinama ko na rin dito yung mga online games. Kasi kanina, yung pinakita ko sa inyo na 283.5 MB, sa mga social media applications pa lang yun. Wala pa dito sa games. Ngayon, dito sa mga online games, pwede nyo rin i-turn off yung background data usage nila. Like for example, dito sa Call of Duty, ako kasi hindi naman ako ganun kadalas na naglalaro or nag-open ng Call of Duty. Pero kung ikaw kasi yung klase ng player na, for example, inopen nyo yung Call of Duty tapos hindi nyo siya na-close ng mabuti, hindi nyo siya natanggal dito sa parang pinaka-tab nito, yung pinaka-application niya, anong nangyayari? Minsan, kumakain din siya ng data. So, I suggest, pwede nyo rin i-turn off yung background data usage ng mga games na nilalaro ninyo. Sa simula kasi mapapansin mo parang maliit lang naman yung 500 KB, maliit lang yung 2 MB, 3 MB, pero hindi mo man napapansin within 1 week, within 1 month, within 2 months, pag naiipon yun lahat, sobrang laki pala ng data na nawawala sa'yo na sana nagamit mo na lang. So anyway, ayun lang muna mga kaboom para sa video natin ngayon. Quick tutorial lang to. Sana nagustuhan ninyo. Don't forget to like, comment, and subscribe. Share nyo na rin to sa mga kaibigan nyo na laging ubos yung data nila para makita naman nila tong trick na to. Pero pwede rin naman hindi mo i-share sa kanila para laging ubos yung mobile data nila.
So anyway, ayun lang mga kaboom, ingat kayo palagi at maraming salamat.